Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, ang pag-aaralan natin ay paano gamitin yung calculator. Ang calculator ko ay FX570ES Plus. Sabi nila, ito daw ginagamit sa board exam. So bumili ako. So first, i-on mo muna. Ganyan lang yung pag-on. Tapos yung pag-off, pindutin mo yung shift, tsaka yung AC. Masisarado na. On mo ulit siya. Make sure na yung mode niya is 1, which is compute. Okay? So, paano nga ba mag-store ng mga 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 number sa calculator? So, first, pindutin mo yung kung ano yung gusto mong i-store. Halimbawa, 8.9. Pindutin mo yung shift, store, is A. So, yung magiging value ng A is 8.9. Okay? So, pag pinindot mo yung A, which is alpha A, alpha A, ang magiging sagot ng calculator mo is yung na-store mo kanina na value, which is yung 89/10 or 8.9. So, kaya nito mag-store hanggang 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 values. Okay? So, halimbawa naman, gusto mo i-store yung 96. Pindutin mo yung shift, store, and B. So, pag sinabi natin sa calculator yung B value, lalabas yung 96. Pwede rin gawin is gumawa ng equation. Kung halimbawa gusto mo i-add yung A tsaka B, which is B plus alpha A is equals ito. Tapos shift, store, gawin mong value siya ng C. So, ang magiging value ng C is 104.9. Yung value ng A, 8.9. Yung value ng B, 96. And then yung value ng C is ito, which is yung addition ng A plus B. Ganun lang. And halimbawa ng yun, kung paano mag-store. Useful siya kapag may exam or quiz kayo, tapos kailangan ng mga values and then wala kayong magagayahan ng mga values, edi possible na ganun yung gawin nyo. Like, student hack yan. Tapos, pag halimbawa in-on nyo na siya, andun pa rin siya. Kahit i-off mo siya, nandun pa rin yung value na sinet mo. Halimbawa, shift, alpha A. So, andyan, 8.9. Kahit i-off mo yan, nandyan yung value niya. Okay? Halimbawa naman, di ba may mga values tayo ng value ng A, and B, and then and C. May mga values tayo niyan. So, paano mo siya madi-delete? Ang gagawin mo lang, pipindutin mo yung shift, and then 9. Pwede mo siya i-set up, memory, or parehas, which is all. Kapag pinindot mo yung setup, it means that the calculator will reset the mode. Automatically, mode 1 siya. And bring back the calculator to its default configuration. Example, the angle or the degree. Kapag naman yung memory, lahat ng value na nilagay mo dito, mari-restore or madi-delete. Pag all, it means parehas, mawawala. That's it. So, halimbawa, i-clear ko yung memory. Press 2 equals to yes. And press AC to confirm. So, that's it. As simple as that, makakapag-store ka ng mga values sa calculator
pag may exam ka, para hindi ka na magsaulo ng mga values. Imbis na isaulo mo na lang, mag-practice ka na lang kung paano i-solve yun. That's all. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.